Show you a grinder. Killer, killer, killer. Bad girl wine, let me show you the rilla. Rock off your back, let me show you gorilla. King of the jungle, like you are my queen, yeah. Killer, killer, killer. Bad girl wine, let me show you the rilla. Rock off your back, let me show you gorilla. King of the jungle, like you are my queen, yeah. My girl, come sit down on it. Take a time on it, thing gun bust out for me. My girl, come sit down on it. Take a time on it, thing gun bust out for me. I've been around the world, never seen nobody like you. I seen all types of girls, but nobody ever moved like you. I've been around the world, I seen all types of girls. The way you move that body makes me wanna stay with you. Said she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop him like a rock. Hit top girl, watch her circle like a clock. Big bumper girl, watch her dick, watch her tuck. Says she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop him like a rock. Watch her drop it, drop it, drop it. Down to the floor when she whine and catch it. At the control when she squat it. Big bumper girl, watch her girl, rock it. Drop it, drop it, drop it. Down to the floor when she whine and catch it. Out of control, go deep when she squat it. Big bumper girl, watch her click, watch her tuck it. Next flow. Move like a snake when you whine on it. Show me you a freak when you move your body. Girl, take your time, never rush on it. Show me you the one when you move on. Move like a snake when you whine on it. Show me you a freak when you move your body. Girl, take your time, never rush on it. Show me you the one when you move on. Says she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop him like a rock. Hit top girl, watch her circle like a clock. Big bumper girl, watch her dick, watch her tuck. Says she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop him like a rock. Tyrone, Taste, Davy J remix. One person, one mic, too many flows, let's go. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl, inna the place. Make every man a line up inna the race. Oh, you can see it on her face. She don't know. You a take off the hype off of every girl. And when me see your body move, girl, you a take off me eyes off of every girl. Your fashion up, that designer, broke every man heart, Delilah. You know sit down in a party, recline up on the dance floor, you turn me on more. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl, inna the place. Make every man a line up inna the race. She don't know. Come baby, step up to me. Tonight I you want me come here physique. Me and me entourage in ya heavy, but so far the girl them fi come on to me. Love how you move, girl, me love how you flex. Wonder if me woulda love how you sex. Come baby, step up to me. Cause tonight I you want me come out physique. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl, inna the place.
yan ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat! At kasama nyo na naman ang pinaka pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Halo mga kamata at syempre halo sa ating mga almusalers at syempre nangunguna dyan ang ating September valedictorian na si Christine de Guzman Roy. Halo sa inyo lahat at syempre ngayong linggo isa na naman panibagong linggo para sa saya at syempre sa mga bagong pag-asa. Ayan, at syempre nakatutok na naman kayo sa paborito yung tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club. At syempre makakasama pa rin natin ang walang kakupas-kupas kahit napapagod na cutie patuti, Kimpi. Ayan. Halo, Fresh Madrid from Nation! Fresh from Hi, happy Cavite. Monday sa inyong lahat. Yan. Fresh So, from kamusta naman Cavite. ulit ang inyong mga naging weekend? So, yan. Halo, Christine de Guzman Roy, Paul Ambat, Krisha Salinas. Ayan, sabi ni Prietos, good afternoon. And syempre, may nagbabalik. Halo, Mr. Sam! Ayan, syempre, halo rin kay Miss Jazel. Kay Ann Papalate, hello, good morning. Hello, good morning. Good afternoon. Ayan, halo rin syempre kay Kael and kay Erica Balatico. So, yan. Ayan. Nakikita niyo naman ang aming bagong heart ngayon. Syempre, habang nanonood kayo at dahil Monday ngayon, Yes. marami na naman tayong palaro and pa-winners. Ayan. Yes. Heart at- react for Team Kimchi. At syempre, wag niyong kalilimutang i-like at i-share ang ating pages para sa marami pang updates at syempre para sa ating mga aspiring applicants Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Ayan. Kaya abang-abang lang kayo kung saan ang aming mga addresses makikita nyo sa aming mga pages. So guys, syempre fresh from Cavite, ito nga si Miss Kimpi ngayon hindi magpapatalo ang guwapong Kenkoy, Rupi! Hello, guys. Medyo masama ang paramdam natin. So yun guys, lahat sila nagkasakit dahil dumaan lang ang weekend. Lahat sila Yan. nagkasakit. At sino ang hindi Ang aga nagkasakit? nila, Siyempre grabe. ako. Di ba? Ang Charot. aga nyo, sobra. Sobra! Ayan, halo kay Miss. Ayan, sabi ni basahin mo yung kay Ann. Comment ni Ann. Bet ko yung kilay nyo, hindi yung premyo. Kaninong kilay daw? Kaninong kilay? Ayan, syempre ang Sino dami tayo nating lahat? viewers ngayon. Halo sa inyong lahat. Sa mga bagong viewers ngayon. Yes. Ayun guys, pakisabi dahil yun. last week. Ako yung nagkilay dyan. Keep on sharing yung video. Tsaka syempre habang nag-share kayo, mag-heart rock naman kayo dyan. Para magkaroon kayo ng Yes. premyo rin. Kasi last Yes. week nagkaroon kami ng 2 pa-premyo dahil sinishare nila ng sinishare yung live. Nakailang Alright. shares tayo nung Naka Friday? 100 plus. Yes. 39! Ha? Oo. 100 plus ata yun ah. 139. Ayan, sabi ni Kyle, ang daming 139. viewers. Halo sa inyong lahat. Hoy, ba't 59 na nga, ano? Oh my God! Yes. Ang dami! Nagulat ako. Wait Oy, lang. ang saya-saya Hello, ko! sa- Thank you guys! Halo-halo sa inyo! Parang ang daming nating ipamimigay Halo, ng prize. ano siya? Hello sa 59 viewers Uy, 61! natin. 61. Ready na? 61. Uy guys, alam niyo Guys, ba? teka lang mamaya. Ang dali-daling manalo Guys, dito. Meron na tayong Napakadami nyo. 59 shares. Sino Paano kaya sa ano? to? Paano Comment manalo? ready. Para sa mga bago? Comment ready. So yan, paano nga ba manalo para sa mga bago? DJ Ai, paano? Yes! Halo-halo sa mga bago nating viewers, ikinagagalak ng aming sa Nice one. gitna ng kinabuburan. Ano? Mga yun. Ayan, Deep halo-halo inside kay our Mr. heart. AJ Congrats. Guates. Kaibuturan Much. ng aming Kaibuturan. puso. Yes, 51 Yes. viewers. Yes. Sobrang saya ko. At syempre, simple-simple lang manalo dito.
I'm Lahat sorry. sila may sakit. Excuse me po. Excuse me. po. Simple lang manalo dito. Siyempre, i-share nyo lang ito. Paramihan kayo ng shares. At Ayan, pipili si kami Ruth. kung sino ang mananalo. Parang nangyari Hello, nung Ruth. last Friday. 2 ang nanalo. Alam nyo ba na 139 shares? At history yan Yes. sa buong The Almusal Kaya Club keep nung on Friday. sharing. Keep on sharing for Para prizes. for more prizes. Hindi man kayo makasagot sa mga pinahulaan. Yes. Game! Guys, comment nyo naman comment ready. Comment ready para simulan natin ang ating games ngayon. Kung ready na ba kayo, Yes, ang 53 kayo. 51. Ano ang inyong all-time favorite na hangman? Yes. Hello kay Mr. Reza Solomon and kay Ruth Gabehan. Gabahan. Hello. Halo. Siyempre, Hello. madaling Comment ready manalo guys dito. para simulan na natin ang ating games for today. Yes, so ang Siyempre, ating- habang nagko-comment kayo ng ready, don't forget mag-heart react for Team Yes. Kimpy and like react Okay. for Team Ruby. Yes, 5. itatad po yan. 4, 3, 2, 1. 1. Ayan. Ay, lalay na! Pali. So guys, sa ating So, mga bagong yan. viewers, sa ating mga bagong Natin. viewers, ang ating first game ay Hangman. So mag-i-input lang kayo ng letters at kapag mali ang inyong na-input na letters, yan ay katumbas ng isang lobo, puputok yan. At kung naubos na ang lobo, mamamatay si Hangman. At syempre, paunahan kayo. Meron tayong 3 set, paunahan lamang kayong mahulaan ng category na nandyan. At syempre, yes. At kung anong price nyo yan ay load. Okay, Yan, guys? para So, naman sa ating unang category ngayon yes. ay Input lang kayo ng letters. Hi Sam! Kamusta na? Official Crayon Colors. Ayan, Sam. guys. Kailan, binabati ko si Sam. Nagulat ako sa viewers. Hello kay Clara Bauzon and kay Halo. Aliyah Moto. Halo, Vina Panahon. Sabi ni Christine, wow, ang daming viewers. Congrats and more viewers to come. Yes, and keep on sharing and liking lang, guys. Ayan, para hindi na siya lumaki naman ang bumababa ating ng mga 50. almosalers. Woo! Wow. Ang galing dumoble agad. Yes. Sabi ni Naiiyak Mr. ako. E, wow, bago background, my light. Yes. Dati. Parang Last week nasa pa yan, disco lang Mr. kami, E. Mr. E. Last week pa yan. Oh, tissue. Ayan, halo kay Miss Angel Kalugay and kay Alexandra Gaviola. May sagot na si Krisha. Yes. Ang Sabi aga niya, naman. Roy G. Piv. Roy ganyan G. kabilis Viv dito. nga ba? Pero di ba ang Roy G. Viv parang magkakadikit sila? Oo. Oo. Sabi niya, Try natin ang sagot ni Vina Fuentes. Sabi niya letter A. Ash. Letter A. Umpisahan nyo na ang pag-i-input ng letter. Anong letter ang gusto Letter. nyo? Sabi ni Aliyah at ni Clara, letter R. Ayan. R. Si Uy, may letter Ariel R. Mondran. Sabi ni Christine, red couch. Pero hindi siya red couch dahil meron siyang R, R. sa R. second word. Second Yes. word. Sabi ni Mr. AJ, Second letter, letter second E. word. Letter E. The letter E, Hindi siya red violet. Ayan, Iya. parang alam ko na to. Ay. Uy, guys! Marami pa tayong games. Huwag muna kayong aalis. Red Mag-input lang kayo ng violet, letters. hindi rin siya red violet dahil meron itong 3 na letter E. Sea green, Yes, sabi ni sea Mr. green. AJ. Ayaw patalo ng mga Patay solid tayo almosalers, Try natin ang sagot ni Kerwin. Sabi niya letter S. Letter S. Ayan, may letter S. Sabi ni Alexandra, Ash Brown? Hindi siya Ash Brown. Sabi ni Ano siya? ni Vina, Hash letter brown. A. Uy, magsi-60 na yung viewers. Ayan, 62 mukhang na. nangangamoy ah. Ayan, halo sa ating 63 Si Green, viewers. si AJ Guache. Sabi naman ni Vina Ano yung- Prietos ano and yung red, Grisha, red green. Ano Red, green. yun? Anong kulay yun? Orange. Red, green? Orange. Ha. Hi, Prietos. Hi, Aliyah Moto. Halo. Hi, Hello. Vina. Si Green din, sabi ni Krisha. Diba? Yes. Yes, sumagot na rin si Kerwin. Sabi niya si green pero ang nauna ay si Mr. AJ Guache. Yes. Oh. And letter N! Wow. Grabe! Congratulations, Mr. AJ! Ikaw ang Guache. ating unang winner!
Next set! O yung ding-dong. Ay, grabe talaga to. Ready na sila. So, next set. Ready na ba kayo, guys? Ready na ba kayo sa ating next Mag-react set? naman Marami kayo dyan tayong ng games. heart. Ng heart. Heart and ready. Comment Pinipili ready mo para eh. sa ating next game. Ay, next puzzle. Game. Ayan, O, yung mga halo-halo nandito sa kay loob, Engineer walang at kay sasagot ha. Casey. Next na daw. Next. Hello. So, yan. Fashion thing. For our next category ay old-fashioned things. Ayan, 71 viewers na tayo, guys. Halo-halo sa inyong lahat. Dahil dyan, Halo-halo kay Uy, shoutout sa mga Joard applicants Rosael. And shoutout sa mga applicants namin Thank you. kanina. Yung nasa kapidad ka mga kanina. Oh. Yes. Kanila. Hindi, ang dami kasing applicants kanina sa may kapidad. yun. Dami nating Nag-break ano time din, sila. bagong viewers ngayon. Hello po, Ayi, Rupi, and Kimpi. Halo-halo, Alex. I miss Hello, you. Para sa Alex. mga bagong viewers, pakilala Kamusta ka tayo. na, Alex? Hi, I'm Ayi. Sabi ni Christine, habang tumatagal, gumagaling sila. Yes, talagang palaban ng Magpakilala ating kayo. mga almosalers. Sa ating mga bagong viewers, mag-80 na. Magpakilala kayo. Ayan, halo-halo, heart rock for Team Kimpi. And like react for... Team Ruby. Yeah. Yes, and I am DJ Ayi. Andito si ating Ayan, Zen sabi ni Master. Clara Bauzon, letter N. N. Ay, wala. Clara, walang letter N. Sabi ni Aliyah, letter S. Tsaka ni Si Aliyah, Kerwin. no? Yung... Yes, halo-halo kay Zel Feliciano. Ayan, Hello. bagong Uy, bago almosalers. din And to, kay ah. Pope Pope Soriano. Soriano. Sabi niya, Sharing, guys. hello, newbie here. Halo-halo, thank you 80 for na. watching Almosal Club. 81, 81. Guys, agad natin 100. At least 100 viewers. Ah, pag naka 100, mamimili kami ata Yes. ng ano, ng And mga then, nanonood. feeling ko pag umabot tayo ng 100, may grand prize para sa ano. di ba? Yes. Guys. Sabi ni 6 shares pa Alexandra, lang. letter E. Letter E. Letter E. Uy, ang dami. Ayan, meron siyang dalawang E and tatlong E and dalawang S. Ano yan? Ayan, sabi ng ating bagong viewer na si Joard Rosal, sabi niya Wow. letter M. Letter N. Sabi Ayan, nanonood ang aking pinsan na si Rachel Joy. Halo-halo, I sabi miss ni you. Prietos tsaka ni Pope. Halo, letter halo. A. Pisan. Sabi ni Prietos tsaka ni Pope, letter A. Letter M, Ayan. sabi ni Joard. Ayan, sumasagot na si Mr. Sam. Walang Walang A. A, Mr. Sam, guys. hindi mo rin napigilan, no? Sabi ni Mr. No, Joard, hindi letter mo M. napigilan. Letter M, sabi ni Joard. Letter? M. Letter M daw. Hala, walang letter M. Dalawa na lang po ang ating balloon, guys. Ayan. Hi, Ivan! Bagong audience. Sabi Pinag-share ni ko Yung mga lang. nanonood yung mga taga-EY, yung mga auditor ng EY, pa-shoutout. Wow, halo-halo! Thank Ayan, you for watching teka. the Almosal Club. Tingnan natin kung sino yung nag-share. Hi! Halo-halo. Sabi ni Kael, pinag-share ko lang. Baka Ayan, halo-halo sa EY. And EY. thank you for watching Walang Almosal premyo. Club. Keep on watching for more prizes. Uy, mag-thank you kayo Ayan, kay... 91 viewers na po tayo, guys. 98! Tawan lang Yes, pala. mukhang magkakaroon tayo ng grand prize. Sabi ni EJ. Uy, may sinabi si Kael. Sabi ni Mr. AJ, letter press. Ayan, sabi ni Kael. Pinag-share ko lang, baka makakuha ng premyo, makadagdag Thank you. na din ng viewers. Wow, thank you so much, Kael! Thank you, Kael. Napakalupit mo, Ano ka, Kael. isang solid Uy, na 96 almosalers. na. Sana ma-meet natin si Kaya, no? Makapunta siya dito sa studio. Kael, punta ka dito. Kayo na, sabi ni Miss Teresa. Kael, punta ka na dito. Alam mo naman Galing ni AJ, try kakaibigan natin na tayo. ng letter P. Letter... Ano ba sagot? Letter Uy, press. Ayan. Anong sagot? 102, 110, grabe! Thank you, guys! Wow, thank you so much guys for watching the Almosal Club. Dalihan na natin para makalaro pa sila. Super shoutout po Ayan. ako sa Pakay para mag-subscribe sa The channel and page show. nyo. Thank you so much, Mr. Sam! Mr. Sam, paano Ano ka, ba? isang solid na almosalers din. Tingin ko marami na tayong heart prize for you, Grabe, Mr. Sam. grabe.
Hindi na pang 30 viewers yung energy Wait lang. natin yan. Feeling ko Ayan. nagiging emotional kayo. Kasi di ba, Yes, parang first time ko na grabe. parang Nasashock ako. 113 viewers. Sabi ni Yes, Billy you can join. Tersen, yung ating pwede ka bagong mag-join. almosalers. Alright, can I join here? Ilabas- Yes, you Pwede can! po! Ilabas na natin ang letterpress para marami pa silang Hala, parang dadami Ayan, ata ang mananalo pa-contest sila. natin yan. T. And letter R. R. Yay. Ayan. Teka. Congratulations, Mr. AJ Guache. Next AJ puzzle na Guache pa. ba? Yes, AJ Guache. Yan, sabi ni Christine, road to 200. yes. Kaya ba yan? Kaya. Kaya yan. Siyempre sa tulong nyo, kakayanin yan. Yes. Tsaka Di ba more viewers, more prizes? Yes, more viewers, guys. More prizes. 124 and still counting, guys. parang pag dumadami yung viewers, dadami din yung... Kailangan makarami, wala na yung wifi Dadami ng yung prizes, tsaka kapitbahay. dadami yung mga ano. Thank you so much, Mr. Sam. Dadami yung Thank you mga so much. palaro, di ba? Meron pa tayo isang Sana araw-araw to. Yes, Yes. guys. Meron pa tayong isang category para sa hangman. So, mag-comment kayo and mag-react ng heart para naman sa ating next puzzle. Meron Sabi ni, tayong ano, set sabi ni ng Christine, hangman. easy kayang-kayang dumami. Yes, Teka, meron teka. tayong- Sabi ni Christine, hirap ng Ilabas na manalo. natin ang next puzzle para marami pa silang mapanalunan. Next time, Maabutan pa nila yung mga dadalhin natin games. Yes. Okay, Asa na daw si Mr. yung mga Jomar? dating almusaler dyan, yung mga solid almusaler. Yes, so Yes, simulan next na puzzle natin na ang tayo. ating next puzzle. Para maabutan pa nila yung mga Ay. games natin. Category. Yung mga solid almusaler, almusaler. Ready na daw sila. But it's okay. Enjoy naman kahit. Maghanda-handa na kayo at marami na kayong kalaban. Yung mga viewers, di ba, parang Ngayon. nagiging friendship na. Yes. Di ba? Di ba si Kael Lalo na naging si friends Christine. Ayan o, si Kerwin, Si sabi ni Kel. Kerwin. Christine, Si naging Jenny. Asa na si Mr. Jomar, a.k.a. Oh, si Jomar, Dino. dumami rin yung fans niya. Kaya Magkakaibigan parang, na sila. Oh, ayan. Sabi ni Shaira, next Mamaya na pa please. siya. Na late na naman ako. Okay lang, Shaira. Marami pa tayong games. Ayan na, go. Mag-input Ayan na kayo ng ang ating next letters. category ay last category ay eat and Hi, drink Christine with Joy. Congrats! words. Salamat talaga, Mr. Sam. Sobrang salamat sa iyo po. Ayan. Sabi ni Kerwin, letter S. Letter S. Ah, wala Kerwin, na. walang letter S. Ayan, halo-halo kay Christine Serrato. At mukhang Sabi madadagdagan ni- na naman. Welcome back. Aliyah, letter B. At mukhang madadagdagan Letter B, na sabi naman ni ang Aliyah. aking mga fans. Ayan. Sabi ni Vina, letter A. Letter Z. A. Sabi ni Nakalive kami. Vina tsaka ni Christine, Letter letter A. Letter A. Ayan, may letter A siya, guys. Sabi ni Aliyah, letter B. Letter B. B. B, B. Ay, grabe. Ala, walang letter B. Yan. Kung ang mahirap Kala pa ko ba ngayon papunta na. doon ng mga tao? Ang layo naman Eat kasi. and drink. Malayo talaga. Pero pag mahal mo, pupunta ka Pag mo may kahit gusto, gaano maraming kalayo. paraan. Ayan ang sabi ng ating bagong viewer na si She. Tagulaw Roman. Sabi niya, green tea. Hindi po. Kaso hindi Sabi siya ni green Eric- tea kasi may letter A sa first Sabi word. naman ni Erica Yes. Balatico, pizza pie. Halo, kay Carl Razul Casura. Sabi ni Dire. Christine, fruit tea, pizza Sabi pizza ni pie. Alexandra Jelly Ang Ace. pizza tea. Hindi rin siya Pizza, Jelly sabi niya, Ace. pizza tea. Letter. Letter E, sabi ni Ganun, Billy. pizza tea. Ayan, may letter E siya, guys. Ang dami nating bagong viewers ngayon. Mango Hindi ko na sila maisa-isa, pero thank you so much for Hindi siya watching the pizza. Almasal Club. Ngayon at may sakit pa kami, gagaling na yata kami bukas. Yes. Sabi ni Jessica Raganit, letter R. Letter Letter R. R, sabi niya. Sabi niya. Letter. R. R. Hala, walang letter Hala, R. ito yung mga maganda yung nag-iisa na lang yung Ala, logo. dalawa na yung logo natin. Nagulat ako sa ano. Halo kay Eric Nicomedes, kay Jessica Ang dami Raganit, sumasagot. kay Omar Ala. Acosta. Dali! At sa Japanese, yon. Sa Japanese, letter R. Wala po tayong letter R. Sabi ni Shaira, bread pie. Ow! Bread Hindi, pie. hindi siya No. bread. Kasi Pero, second letter niya Pwedeng kasi. pie? Oo. Baka naman hindi pie. Yes. Sabi Ano ni yung, Miss Jazzle, ano yung pecan Pecan pie? Baka Pek- pekan. Pecan Pecan? pie. Ayun Sabi nga, ni sabi ni Alexandra, Alex. pecan pie. Oh, feeling ko pekan Try pie. muna natin, Miss Zin, ang letter P. Letter P daw, sabi. Ayan. Ayan!
magkakatalo tayo. Ano ba to? Pekam. Lahat na sila pekan pa yung sinasabi. Ayan, Pekan. dami sumasagot ng pekan. Alam mo bakit Pekam yun? Magkadikit kasi yung M tsaka N sa keyboard. Oh, pero sayang. Buksan na natin ba? Letter A ay letter I? Letter A ay? I? Pie. Ayan, letter N. N. Ano? Pekan. Letter C. C. Ayan, congratulations kay... Alexandra Ayan, Gaviola. Alexandra Gaviola. Sabi ni Kael, friend ko yung si Cheska, nakikialmusal club na din. Wow, thank you so much for Thank you watching so much, Almusal Kael. Club. Ang daming teka lang. sumagot ng Babalik ako, ang wait daming lang. sumagot ng Pekan lang. Pie. So, sino ba ang ating winners for our Alexa. first game? Yes, ang Halo, ating mga kay Ina Manara. Halo. Siyempre, congratulations sa ating mga winners sa Hangman. Set 1, AJ Guache. Set 2, AJ Guache. And set 3, Alexandra Gaviola. Grabe, hindi nagpapatalo tama ang si Mr. inyong, AJ. Yes, tamang inyong narinig na only winning tayo dito. At syempre, para sa mga may free data, pwede kayong makicomment sa inyong mga katabi. Yes, at makinood sa inyong comment mga lang katabi. guys dahil Yes. marami kayong ano. Do not forget to Prize. like and share and Ayan, heart react and like sabi react ng this aking live. tita na si Yes. Ina Manarang. Hi to Ano my sabi gorgeous niece Kim. Nakakaaliw Wow. kayong lahat. Oh, thank you so much Yes. tita for watching Almusal Club. Dapat mo yung Yes. gorgeous. Dapat meron Ang yun. ating ipapakita, Handsome, di ba? sige, sila muna ata. Okay na. Okay, so ang ating next game ay ang movie series. So magbibigay kami ng 4 na pictures at huhulaan nyo lang kung ano ang title ng movie na ito. At syempre, paunahan din kayo. At syempre, for example, Twilight Saga, Breaking Dawn, dapat kompleto po yan. At kapag may series, pwede nyo lang sabihin na, for example, Now You See Me 3. Okay, so ready na ba kayo guys? Sa ating second Comment game. ready muna para simulan natin ang Yes. ating second game. Jessica Nicola. At saka sa mga Aquino. Team Ruby. Mr. Sam! Manalo ka na, Mr. Sam! Hula-hula lang. Sa mga Team Ruby dyan at sa mga gustong mag-Team Ruby, Yan, mag-submit wait lang. lang Gusto- May kayo. sinabi si Gusto ko Jessica. itong comment ni Jessica Ragani. Sungit. Sabi niya, ang enjoy pala dito mga ate and kuya. Yes Siyempre naman, Jessica! Lalo na, ganito yung mga itsura. Tsaka, Apply na. Ayan, apply na. Kita-kita tayo dito. meron po Ayan. kaming hobby sa Cebu, Davao. Ayan, sabi ni Kael, block na ako. Winarningan na ako kakashare sa mga groups. Wow, thank you so much, Kael! Thank you, Kael. Ayan, mukhang ready na sila. Simulan natin ang ating second game in 3, Second game. Uy, transition Three. yung dalawa. 2, 1. Ayan! The Ang second ating, game. Sci-fi. para sa ating unang genre, sci-fi Action. action. Second game ba naman? Kaasar. Athar. Parang kilala ko yung upuan niya. Yan, ready Gina daw sila. Okay, so hulaan nyo. Ang movie na yan, ang ating genre ay science fiction Sci-fi. or action. Ayan. Ayan. So, Kung feeling ko nahuhulaan napanood nyo yan na ni guys, sabihin nyo na agad. Oh, napanood mo na ba yan, Miss Kim? Oo, naman. Oo, sabi na eh. Magbigay ka ng clue. Ano yan? Kalbo. Charot. Kalbo ba yan? Si ano yun eh? Kalbo. Marvel din? Hindi. Oo. Ano siya? Marvel Dati siya. Yes, siyang babae. Uy, grabe yung buhok. Alam mo na Ano kung siya? ano eh. Nasa Game of Thrones? Wow. May humula May na. sumagot Tama si- kaya? Sabi ni Mr. AJ, Dark Phoenix. Para Sabi sa naman ni amin. Christine, Captain Captain Marvel. Marvel. Si Shira naman, Dark- X-Men Dark Phoenix. And Si si Sabi ni Joward, Joward. Star Wars. Yeah! Talagang pinaglaban ni EJ yung Dark Phoenix. Ayan, halo-halo, AJ. ako na ang single. Bakit single ka na? Ako Sino na ang yun? single! Star Wars. Sino mo, mga dumadayo sa atin. X-Men Mga Dark ganun Phoenix. na, di ba? So, ilabas na natin ang tamang sagot ay Doctor Wak-wak. Strange! Dark Phoenix. Joke X-Men lang. Dark Phoenix. Si EJ, Ayan. diba? Si EJ Yes. yung Yes. nanalo. Grabe si Mr. So, grabe AJ. talagang palaban si Mr. AJ. Pero sabi Sino? niya, AJ. supernatural daw to, sabi ni Billy. Ayan. Ang Sci-fi sumunod siya. na nakahula si Shira.
Then ako na ang single. Sino yun? Ako na ang single. Hi to you. Hello, hello! Ayan, nagbabalik ang ating viewer. Notify. Almosalers pala na si Ryan Christian Buwan. Hi, Ryan Christian. Okay, so ang ating next genre ay... Bawi-bawi pa, guys! Yes. Next natin Meron pa ay- tayong Next dalawa. genre Ayun. ay May sinabi si Mr. Sam. Adventure! Sabi ni Mr. Yes. Sam, Captain Okay. Marvel. Ito yung set 2 Marvel natin. Meron fans. pa tayong set 3. Captain Marvel fan. So, paunahan lang kayo na sabihin kung Hello, ano hello ang kay title Angel ng movie na Manuel. yan. Hi, Angel Yan. Manuel. Yan. Christine Joy, thank you for sharing the Notify. Almusal Club. Anong meaning ng notify? Shout out. Ayan, guys. Next. Ayan na po. Ang What's ating second genre ay adventure. Adventure. Yes. Ano yan? Mr. Sam, galingan mo. Ito na yung pinakahihintay mo. Oo. Matagal na yan. May Teka. Marami Babalik na rin ulit ako. movie na Kung wala akong ganyan. tubig. Laging pinapanood yan tuwing Christmas. Home Alone, sabi Kompletuhin ni niyo yung Alexandra. sagot niyo. Home Alone, ano? Kompleto niyo yung sagot nyo. Alone. Kahit number lang. Ayan, sumagot na rin si Kerwin and si ako na ang single Home Alone. Sabi naman ni Alex, Home Alone 2. Mm. Uy, ano niyo ba? Yan, si Cristel, sumagot. Puro sila Home Alone. Galing nila, no? Paano nahula ang Home Alone? Guys, paano nyo nahulaan na Home Alone? Yun o yung lalaki. Sino ang alam? Yung nasa Ako fourth nahula pick na Home ba? Alone to. Sino nauna sa inyo? Si Shira ba? Home Alone 2? Si Alex. Ay, Alex? Si akin. Yes. Home Alone 2. May 2. Ano ba to? 2 or 3? May 2. Tamang sagot ay... Home Alone. Home Alone 2. Favorite ko yun ng bata. So ako. yan, ang unang nakasagot ay si Alexandra Gaviola, then sumunod ay si Shira. Ah. Home Ayan. Alone. Ano ba ginagawa mo, Ruby? Pag Home Alone. Nanonood. Wala, nabasa ako. Ayan. So, pwede pa kayo bumawi, guys, dahil Home load. unlimited win tayo dito sa Almusal Club. yung maleta. Nung naiwan si Kevin. Oh. Yes, Teka next lang. na tayo. Ang bilis Nabasa. natin. Wala, ang dali nitong ano. Ang dali So, nitong- yan. Para naman sa ating last set ng ating yan. Gusto ko movie yan. serye, ang category ay Fantasy Action. Yan, sabihin nyo rin ang mahilig sila number. sa mahilig sila manood ng movie. Yes. Sabihin nyo din yung number niya na. May part din to, guys. Wala, ang dali nung Oh, kahit wag na yung Talagang title, sabihin, basta parang number. ahas dito, alam mo na to. Tsaka itong tablet. Kilala ko na yan. Anong pangalan ng bida? Alam mo na yung pag nakita mo yung tablet, di ba? Tapos yung asa, alam mo na kung saan yun. Pag talagang Nahulaan nyo na ba, ng guys? movie na- Mukhang madali lang daw to. Yung tablet yan, yung ano, di ba? Yung ice cream chocolate. Night at the Museum, sabi ni Ryan Wow! Christian. 3 down Bilis 3. nyo, ah. Pero marami, di ba? Maraming night at the museum. Yes. Night Okay at na the yung Museum. number. Fantastic Beasts, sabi ni Resty Gapus. Okay Kasi na yung gawa ng number. mga ahas, mukha siyang, pwede naman. Yan, Night at the Pero may Museum tablet ba 2. dun sa ano? Pag one night at the Ayan, museum. sabi rin ni ako ng single and over Night at the Museum 2. Ano Ano ba raw? to? 2 ba to or 3? Night at the museum ba yan? Sabi ni Shira, Night at the Museum, Battle of Smithsonian. Hindi po! Hindi siya 1, 2, 3. Hindi siya 1, 2, 3. Ayan, sabi ni Shira, Secret of the Tomb. Pero pwede Oh. naman na yung number. Shira. Hindi. Ay, okay. Gayahin niyo yung ginagawa ni Shira, guys. Sino ang The Secret Si of Shira. Ah, okay. Sorry, sagot hindi daw ni pwede yung Shira, number. The Secret of the Tomb. Kompleto daw Hindi dapat siya. yung title. Ay, Si Shira, kompleto siya. Yeah, dalawa yung sinabi ni Shira. ano ba to? Ano? Nilalamig ako. Battle of the Smithsonian or Secret of the Tomb. Tomb. Ayan. So, kompletuhin nyo daw, guys. Hindi pwedeng Night at the Museum 2, 3. Sabi ni Christine, Night at the Museum, Museum, something fun funny. is going on. Ano yan? Walang ganon. Ay, sabi ni Yan, Kerwin sumagot G. na rin si Kerwin ng Secret of the Tomb. Secret of the Tomb. Okay na, ready? So, ang tamang sagot ay
Night at the Museum, Secret of the Tongue. Yan, nanauna si Shira. Game, Yan, game. so congratulations, Shira! Mukhang mabagal sa yung ating- internet ni Mr. Sam. Sa ating mga winners, paki-PM ang inyong mga numbers. Sabi ni Kael, di ko alam yung mga movie, wala kaming TV. So yan lang, sino ba ang ating mga winners para sa ating second game? Yes, Yung ang comment ating ni Mr. winners. Sam, putol-putol. Ang ating winners. Sayang, Mr. Sam! Yes. Okay. Ang ating winners sa movie serye Set 1, AJ Guache. Set 2, Alexandra Gaviola. And Set 3 is Shira. So para sa ating mga winners, i-PM nyo lang inyong mga numbers sa ating page, Madrid Philippines. Pati dito, kanina sa mga nanalo sa Hangman. So ang ating last game ay ang Art Attack. So para sa ating mga bagong viewers, ang Art Attack ay drawing nila Kanta Mo. So ang unang i-drawing nila ay title at ang huhulaan nyo ay ang first line ng title na kanilang i-drawing. Okay, so ang unang tatlong maka 5 points, siya ang panalo. So we have title for 1 point and first line ng title for 2 points. Ayan. So, ano nga ba ang inyong mga strategy dito? Kayo na ang bahala. So, ulitin ko, ang ating last game ay ang drawing nila, Kanta Mo. I-drawing nila ang title at ang huhulaan nyo ay first line. Sabi ni First Karen, line. so strange 2 na wala points. si Mr. Jomar aka Venom. Mukhang busy pa siya or baka nagla-lunch kaya hindi siya Si ano. Mr. Jomar, Hindi GG siya siya active kahapon. ngayon, yes. Hi, Mr. Jomar. Nasa Pangasinan. GG So si yan, Mr. halo-halo sa mga Masakit yung mata taga-Pangasinan, niya. Cebu and Davao. Masakit mata. Po? Sa mga Pangasinan, nanonood ba sila? Halo-halo sa mga So Pangasinan yan, applicants. mag-comment na kayo guys ng ready. Sabi ni Miss Christine, baka nasa Baguio. Hindi, nasa Pangasinan siya. Nasa Masakit daw yung mata Pangasinan niya. daw. Masakit yung mata ni Venom. May sakit daw, sabi ni Mr. AJ. May kakanood Natatablan lang. pala siya ng sakit. Si Jenny! Si Jenny! Ayan, halo-halo kay Jenny Remo na Venom daw si si Mr. Jomar. Ready na ba? Ready Guys, na ba rock, kayo? rock, heart for Team Kimpy at like rock for Team Ruby para naman simulan na natin ang ating third game. Yes! Ayan, heart. Saan naman? Ayan. At Ano comment ba yan? ready guys para simulan na natin ang ating May game. mga sumasagot pa sa movie serye. Ayan, Oh. ready na si Angel Manuel. And sabi ni Kael, madaming Pangasinan na taga Pangasinan kami, mga Taga gwapo at Pangasinan magaganda. kami. Yes! Kaya mangan tayo, sabi ni ako ng single halo-halo from Pangasinan. Halo. Mangan tayo. Noel, may sinabi oh. Kakanood ko lang. Hindi pa kami po. tapos. Okay Yay. lang yon, may games pa tayo. Hello from Marikina here, sabi ni Early. Yan, Ang halo-halo. aga-aga mo, Thank you Early. for watching. So, simulan natin ang ating game. Sabi ni Krisha, nasa Hillboy si Mr. Jomar. Simulan na ba natin, guys, ang Art Attack? Yes. Hindi kasi na-overwhelm ako sa dami ng viewers ngayon. Nakakatuwa. Nauutal siya. Yes, nautal ako. So Balik guys, kayo bukas bukas. hanggang Friday, live na live po kami, 12 to 1. Monday to Yan, Friday. nood lang po kayo ng nood para sa prizes. Yes. More and more prizes. Yes, dito sa Heart. Baka daw mawala na. So, simulan natin. Yes, dito sa Heart Attack, kaninong team kayo? Team Kimpy ba? Or Team Rupi Heart React? So, Kung ano Team ba, Kimpy, ano? Like React kung Team Rupi. Anong category natin Ang ng ating song? category ngayon ay OPM songs. At Ayan. itatak nyo sa mga isip nyo ng OPM songs, pwedeng maging English. Kaya Ang ibig guys, sabihin kung ng alam OPM nyo na, songs ay galing sagot sa nyo na. ating mga Filipino artists. Ayan. So, pwedeng maging Tagalog, pwede ring English ang kanilang pinapahulaan. So, makinig na lang kayo sa kanila. And are you guys all ready? Okay, let us know that you are all ready. Ayan, manawagan na ulit kayo. Ayan, halo-halo kay Jimmy's lang sabi, grabe, daming viewer. Yes naman. Bakit viewer? Walang S. Viewers. Ayan, simulan natin ang ating game. Ready na ba kayo? In 3, 2, 1. OPM category. OPM songs guys.
Kaya kung alam nyo na yung title. Alam nyo na yung title, simulan nyo na. Oo. Ang sagot. Alam nyo strategy dyan? Pag alam nyo na yung title, i-comment nyo na kapareho nung first line. May 3 points kayo agad. Ito. So, sa akin, meron akong one word. One word. One word. One word silang dalawa. Okay. O, diba? Paki-heart react naman kung nandun kayo sa ating cutie patuti na si Kimpi at kung like react naman kay gwapong Kengkoy na si Rupi. Ayan. Para silang may one word. Ang ating category ay OPM songs. So, ang mga OPM songs natin ay galing sa ating mga Filipino artists. Pwede maging Tagalog, pwede rin English. Okay guys, so hula-hula Guys, na. hulaan nyo dito yung yung title ng kanta. OPM songs. Hi kay Ann Lezar. Yan, halo-halo, Ann Lazar. Anong OPM song to, guys, na may one word? Kung alam nyo na yung title, sabihin nyo na agad yung first line. Yes. Ayan. So, huhulaan nyo lang ang first line ng title na kanilang idinodrawing. Angry Dalagang Magdalena. Magdalena. Migraine? Ayan! Sino na? Alex. At saka si AJ. Guache. 1 point Alex, 2 Ayan, points may AJ. sagot na si Mr. AJ. Alex, 1 point. AJ, 2 points. Ayan, may sagot na rin si Mr. Jassy. Mr. Jassy? Ang haba ng sagot ni Ryan. Sa akin naman, meron ako Grabe naman yung... 2 words. Okay. Uso pa ba ang Harana Red Sea? Red Sea, 2 points. Harana Jazzy, 1 point. Harana, bakit pa kailangan mag-babies? Na iba yata yun ah. Ayan, tama. Correct grammar. Oo nga pala, hindi nga pala tayo. Nahulaan na yan. Next na po tayo. Nahulaan na rin ang Harana. Nahulaan na ang migraine. Ay, hello. Hello. Kay aming Mom Sheree. Ayan, nandito ang ating Ano, Ma'am he's Sheree. watching May bisita live. tayo dito from Madrid live. Yes. Hindi siya dancing queen. Hindi rin siya huling sayaw. Ikot. Dancing Queen, Chinito. Ayan, halo, Sir Ian. Wait, Hello, sir. may Chinito pa Ayan, dyan? tama si Rezdy. Ikot-ikot. Pero ano ang Chinito, first line Krisha. ng ikot-ikot? Krisha, Chinito. Mapapansin mo ba, Ryan? 2 points. Tapos, Ano ang first Resty. line ng ikot-ikot? Ikot-ikot, anong first line? Ayan, halo, kay Mom Sheree. Ayan. Ayan, from Madrid Live. Ayan. Buong arte. Parang second time ko pala nakapasyal sa dito ng kasi ang lunch ko ngayon is 12. Ikot-ikot. So live ako pumunta instead of mag na lang. Ay
sayang din. So, sa akin, meron ako Heto 2 na naman words. tayo. Mr. AJ, 2 points. 4 points na si Mr. AJ, 1 point na lang. El Bembo. Ano yung El Bembo? Ito na ang ating huling sandali. Hindi na tayo magkakamali. Nauna sa heto na naman tayo si Mr. AJ. So may 4 points na siya, 1 point na lang. Panalo na siya. Ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Ayan. So time check, it's now 12:44. Kay Rami ng sakit. Bahala kayo dyan sumagot. Basta ako busy kumakain habang nanonood. As per Kael. Halo. Thank you so much, Kael. Patapusin mo to, Kael, dahil meron kaming mahalagang announcement. Ayan. Same here, Kael, sabi ni Christine. Jessica Sungit Raganit Sakit. Jenny Remo Basketball. Buwan Harana. Tapos na yun. 2 words. 2 words kay Kimpi. 3 words kay Rupi. In or out, Sandara Park. In or Sabi ni Roel Estrada, tumatay. Ayan. Ayan, sabi ni Shaira, Banyo Queen. Yes, anong first Pero line? ano ang first line? Yung sa first line ng Banyo Queen, huwag nyo nang pahirapan yung sarili nyo. Yung unang-unang, hindi yung rap. Yung mismong Yan, may dami tono. sumagot ng Banyo Queen. Okay. Sa Banyo Queen, yung first line, yung mismong may tono. Shaira, 1 point. Ayan, sabi ni ano to? Resdi, ako'y nasa Sa Malate, Malate. alas 7 ng gabi. So, sa akin, meron ako... Gabu daw. Wrong spelling, wrong. Wrong spelling is wrong daw, guys. Hindi yan yung kanta. Ako'y nasa Malaye, alas 7 ng gabu. Ganon? So, wait lang. Meron akong Ayun. 1 word. Si Shaira, ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. 2 points, 3 points na Shaira, 2 points na lang, panalo ka na rin. So si Mr. AJ may 4 points na, parang hindi ko na siya nakikita. Sumuko na yata. Hearts daw, oh. Announcement, magkakajowa na daw mga nanonood. Sabi ni Kael. Hawak kamay, Queen of Hearts, play in. Ito pa. OPM po, OPM. Ako'y nasa Malate. So, yung... Sana magkaroon ng reunion yung mga viewers. Yung mga almosalers. Yes, English yung kay Rupert. English yung kay Rupert, pero ang kumanta, Filipino. Out of reach, hindi. Yung kay Rupi, English, pero ang kumanta, Filipino. Ayan, si Miss Jazel Bulong. Okay, Miss Jazzy. 2 points. Bulong. Ano 1 ang point first for line Bulong. ng Bulong? First, yes. By Kitchenadal ba to? Yung bulong. Hindi, Kitchenadal yung nilagay ko. Hindi yung kay December Avenue. Kasi alam na lahat. Hindi masabi ang nararamdaman. Hindi. Yung bulong po ni, Yes, ni ni Kitchenadal. Kitchenadal. Para alam ng lahat. Kasi hindi lahat kilala ang, I mean, sa ibang ages, hindi nila alam si December Avenue. Alam mo nila si November. Bulong by Kitchenadal. Uy, sabi ni Christian, next in line? Yum! Hoy, ang galing. Ryan, 3 points. So, sa akin, meron akong 1 word. Wala pa nananalo higpit ang laban. What has life to offer me? Guys, wala pang nakakahula nung nung Ako'y bulong. alipin ng pag-ibig. Nung first line ng bulong, Oo, sayang ang hindi point. December Avenue. Sayang yung 2 points. Ikaw ba ay nalulungkot? Ba ng pot? Hindi yun yung first line niya. Parang pasigaw yung first line niya. Bulong mo sa akin. Hindi masabi ang nararamdaman. Hindi siya December Avenue.
Ibulong mo sa akin. Ikaw ba'y nalulungkot? Hindi. Wait lang. Ayan, si Shaira. Hoy, kaibigan ko. Ayan, Ayan. Shaira! 2 points, 5 points ka na. Meron na tayong first winner. Sa akin ay one word. Hindi siya basketball. Wait. Hindi siya basketball. Basketball siya pero parang ginagamit siya. Hindi siya shoot. Basketball. Basketball. Ayan, si Christine Joy Serrato, rebound. Anong first line ng Pero rebound? anong first line? Rebound. Sino may kanta ng rebound? Dunk. Silent. Silent. Sorry. Masama yung pakiramdam ni Ruby. Hindi siya nagsasalita. Bakit na po nilalamunan ko, guys? Okay, bilis namang magsawa ng puso mo, Jenny Remo. 2 points. So, sa akin, meron akong one word ulit. So, si Shaira pa lang ang nananalo. May hahabol pa bang dalawa? Time check, 12:50. Yes, habang maaga pa ang ating oras. Hindi na mahinga. Hindi na ako makasalita. Ano yan, Sir Rupi? Alam niyo to. Okay, bilis naman magsawa ng puso mo. Okay, bilis naman magsawa ng puso mo. Humanap ka ng pangit! Yan. Ay, ang galing naman ni Anlezar. 1 point, Anlezar. Ano ang first line? Guacho. Sino si Guacho dyan, Kenneth? Kamag-anak ba ito ng EJ? Baka. Humanap ka ng pangit. First line. Hindi siya upuan. First line ng humanap ka ng pangit. 2 points yon. Upuan? Hindi siya upuan. Yung ginagawa mo sa upuan. Jazzy Sandalan. 3 points, Miss Jazzy. Manap ka ng pangit. Ayan, Kahit sandalan. kung ako sino kayo, makinig na lang kayo sabihin ko. Na-late na siya. Okay, humanap ka ng pangit. First Sabi ni line. Alex, uy, congrats sa mga new top fan natin. Ayan, si Mr. AJ, Mga bago kanina nating pa top kitang pinagmamas... Ay, hindi! Hindi yun ang ano, tama ba? Sandalan. Ay, oo, tama! Kanina pa Kanina kita pa kita pinagmamasdan. pinagmamasdan. 2 points, Mr. AJ, at panalo ka na din with 6 points. Wow. So, meron ako... Meron na tayong isang winner. Habol ka pa, 12:52 pa lang. Sa akin, 2 words. Kayo po na nakaupo. Okay na, sandalan po yung tamang sagot. Hindi kaya niyo ito sagutan. Grabe. Humanap ka na ba ang pangit? Sabi ni Kael, hinahanap niyo ba ako? Grabe ka naman. Hindi ka naman pangit. Ang dami mga followers eh. Oh. Ano ang first line ng humanap ka ng pangit? Guys, 2 points yon. Kaway-kaway kay Miss Jazzy. Kay Retzy, may 3 points na kayo. Baka naman, gusto niyo sagutin yung first line ng humanap ka ng pangit. Humanap ka ng pangit. Ano ba? Nangyari na. Wag kang... Gulo. Cool off. Wait. Christine. 3 points. May 4 points na si 2 words sa Christine. akin. Ito, bonus round. Guys, sige lang. Maaga pa. Guys, ano ang first line ng Banyo Queen? Humanap ka ng pangit. Hindi yung rap. Yung mismong may tono. Oh, dali-dali nun. Baka gusto nyo sagutin para may maka 2 points na. Cool off meron ng sagot. Sagutin nyo yung humanap ka ng pangit, wala pang nakakasagot.
First Ito. line ng humanap ka ng pangit. Christine, 4 points ka na. Ayun, Hindi si siya magkabilang Alexandra. mundo. Ano to? Hilig Alexandra, laruin ng mga bata. kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, higin mong tunay. Okay, Alexandra, Talagang di mo may 3 points ka na. 2 points para sa humanap ka ng pangit first line. So you have a total of 3 points. Laklak daw. Sino yung laklak? Tagu-taguan? Okay, wait. Tagu-taguan. Minsan, isang araw. Oh, yung galing ni Ryan. Wait lang check nating mabuti. Ay, nako kasi hindi na magandang lalaki. Higsa mo na babae. Tagu-taguan, Ryan. Wait lang. Text. May nanalo na. Nanalo na? Yes. pinilit ko. Bye. Habol, guys. Sabi ni Jenny. Meron ka ba? May nanalo na. 3 na yung nanalo natin. Complete na ang winners. 3 na? Wow, Yes. grabe. Sino ba ang ating mga winners Mahigpit yung for laban. today? Ang higpit-higpit ng laban. Sabihin mo na. Wow, ang higpit ng laban. Ang daming nakisali. Oh. Ang dami pang sumasagot. Pero guys, naunahan kayo. Dapat talaga from the very start ng Almusal Club, nakatutok na kayo. Ayan. Ang dami pang sumasagot. So, congratulations sa ating mga nanalo sa Art Attack, Shira, second dyan si Ryan Buwan, at last si Mr. AJ. Ay, hindi. Sorry. Shira, and then sinundan ni Mr. AJ. And for the last time, si Ryan Buwan. Ayan. At syempre guys, yes, sobrang thankful kami Thank you sa mga kasi nanood. Mag-thank you kayo sa nanood. mga nanood at syempre dumami ang aming viewers. Thank you kay Mr. Sam. Sa lahat ng mga salamat. nag-share. Kay Kael, thank you so much sa Yes, inyong kay lahat. And Christine. syempre dito sa ating Kimpi, Rupi, and Zen. And syempre, hindi ako nakahabol. Nasagot ko na kasi nauna yung humanap ng pangit. Meron bang bukas, Christine? At Yes. syempre, halu-halu sa ating bagong almusaler, Nathaniel Sitoy. What time ba Ayan, what nag-uumpisa? time nag-uumpisa? 12 Nag-uumpisa to po kami 1 ng p.m. 12 to 1. Monday to Friday, 12 to 1 Saka pala p.m. nung Facebook page Yes, natin. only Yes. here at Madrid, Philippines. At I-like nyo syempre, na rin guys ang aming page Madrid Philippines Yes. para Update naman kayo lahat yes, sa updated kayo nangyayari. sa aming Almusal Club. Yes. yes. Yan, Pero bago bago ang ang lahat, lahat, we are hiring admin, IT support. assistant, and IT Dito yan sa support Makati. dito po sa Makati. Yan, paano mag-apply? Pwede kayo mag-message sa aming Oh, lahat tayo Facebook page, sinisipon. Madrid Philippines, or mag-walk-in Or- po. We are Yes. located at 17th floor, Chatham House, Valero Corner, Rufino Street. Ay, Rufino. Corner, Valero Halo-halo, Street. Miss Monet. Uy, na-miss namin kayo, Miss Monet. Ngayon ulit kayo nakapanood ng Almusal Club. Ayan, sabi niya, Lizard, tomorrow again. Sa Pangasinan naman, we are hiring IT support. Ayan, pwede rin kayong mag-message sa Facebook page namin, Madrid Philippines, Pangasinan, or mag-walk-in. We are Yes. located at... Yes. Wait, nasa na? Ang ating mga addresses nasa ating mga pages. Yes. Madrid, PM na lang kayo Philippines. guys sa Facebook page para sa mas mabilis na process and application. Yes. At syempre guys, ang ating mga pages, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Para sa maraming updates, i-like at i-share nyo yan. Ayan guys, so maraming salamat sa lahat ng mga tututok at tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Guys, see you tomorrow! Thank you so much! 12 to 1 p.m. po ulit. Thank you so much! Thank you sa lahat ng nanood and nag-share. Bye-bye! Yan ay patungo. The Almusal Club.